Uy, pinatali ko. Yo, what's up mga kadagit? Kasungay, Saldi TV 2019. Yan, kadagit. Galing ng Mandaluyong Oh, sa Loba, labas. naubos. Pasig na yung labas eh. Tsaka San Juan. Akin yung kulay itim na salmon, so ayan yung picture na paglalabanin. Ayan, Orange Siyempre, tayo. shoutout muna kay Kasapot, Jason Webb. Nandito kami sa kanilang bahay. Tinanggap Kay Gagambols, kay Happy Man, yan. Kay Arnel Bautista, sa kay Leo. Salamat sa mga salmon. Game. Ayun na. Talikod. Patay ka diha. Oy! Uy, ah. Patay ka diha. Nakaitim ako. Hindi na talaga ng uray na to. Okay lang yan. Uy, pinatali ko. Uy, napigala! Malaki talaga to. Malaki kasi ng body talaga to. Wala siyang ano eh. Tama na. Tama na daw si Happy Man. Maraming tama si Happy Man. Malaki lang to. Palitan mo kaya? Yan na yung pinakalaki ko. Yun, lumaban. Uy. Wala. Umalaglag. Umalaglag. Tigas ng sapot. Wala na. So last na lang, last. Sumugo na yung atin mga kasumay dyan. Ayun o. Talaga. So yun, doon na nagtapos. So nakaisa tayo, yung isang content, pasyalan nyo kay Saldi TV 2019, maglalaban pa may isa. Boss, shoutout ka Lodi. Shout out sa inyo mga kasumay. So yun lang, maraming salamat sa inyo. God bless.